He is truly a pride of SDO Malabon City for his excellent contribution in the field of educational technology. Allow me to present to you our research speaker for today from SDO Malabon City, none other than Mr. Jojo C. Magallanes. Okay, so magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Jojo Magallanes from SDO Malabon City, and it's my honor to share with you my knowledge about creating a video lesson. And I'm gonna show you some tips to make your instructional video more effective to your students. And especially ngayon na may pandemic tayo na kinakaharap, and the only way to reach our students is through online. Sa ngayon, halos lahat ng ginagawa natin ay online na lahat. Kaya nga sa dating napasukan, isa sa mga ginagawa ng mga teachers ay mga video lessons para maparating natin sa ating mga estudyante yung mga lessons or topic na dapat natin ituro sa kanila. So my topic in this webinar is all about video lesson as alternative learning method. So yun, proceed na tayo. So what is instructional video? So sinabi that instructional video is any video that demonstrates the process, transfer knowledge, explains a concept, or shows someone how to do something. Okay? So, alam ko naman na familiar na kayo sa mga instructional video kasi usually ginagamit nyo na ito sa classroom before. So, with the use of instructional video, we can easily send our topic or lesson to our students online. So, parang nagtuturo na din tayo sa harapan nila. Explaining, demonstrating, and showing our topic, how to do it. No? So sa pamamagitan nito, ituloy-tuloy pa rin yung teaching and learning, di ba? Kahit nasa kanikan silang mga bahay. Sa pamamagitan din ng instruction video, mas mapapadali natin may turo yung bawat topic natin na gusto natin matutunan ng ating mga estudyante. Diba? So next natin is the 5 types of instructional videos. So meron tayong 5 klase pala ng instructional videos, di lang basta pag napakita natin or napanood natin instructional video. So check natin sa isa. So number 1 is the micro video. So sinabi that micro videos are short, instructional videos that focus on teaching a single narrow topic. So ito yung mga topic lang na maiksi lang or isang topic lang, isa lang yung tinutukoy niya or pinapakita natin dun sa video. And then next is the tutorial video. So a tutorial video is the go-to instructional method for teaching a process or walking through the steps needed to complete a task. So usually nakikita natin to, di ba, pag mayroon tayong gustong alamin kung paano gawin to, di ba? Paano yung mga steps, di ba? Yun ang tawag pala doon is tutorial video. So parang nagtuturo tayo ng step-by-step procedures, no? Paano tapusin yung isang bagay, di ba? So yun, that is tutorial video. So next is training video. Training videos are designed to improve employees' workplace skills. So, ito pala yung mga types of video which is parang negit natin para tayo nag-train. Diba? So, training natin yung ating mga bata, pinapanood natin sa kanila para ma-improve yung kanilang mga skills. So, dito pinapakita natin yung mga kung ano yung mga proper way na dapat nilang gawin sa particular lesson or activity. Diba? So, that is training videos. So next natin is screencast. A video composed primarily on screen recordings designed to teach someone or perform a task or share a knowledge. So parang tutorial video rin siya, pero ang pinagkaiba niya is ang gamit natin sa screencast is yung ating screen. So nire-record natin yung screen natin. It's either sa ating mga cellphone, sa laptops, or computers. So parang siyang tutorial na video which is ang pinapakita natin dito or sinishare natin or ituturo natin is yung nandoon mismo sa ating mga screen ng cellphone or ng computer. So para din siyang step-by-step procedure, diba? Mga options, so doon pinapakita natin kung paano gawin yun. And then next and the last one is the presentation and lecture capture. So ito common natin ito nakikita ngayon, usually ginagamit ito sa mga webinar, no? So, ito yung sinabi ito, a recording of lecture or presentation to make it available for an audience to consume or review after the okay, so usually sa mga webinars, ito yung ginagamit.
share nila sa kanilang mga screen, yung kanilang mga presentation, yung lecture, diba? So, ayun yun. Okay? So, next natin, video lesson in education. So, sinabi natin that video lesson can make a significant contribution to teaching and learning across all these subjects. So, hindi lang pala sa subject natin na TLE or EPP, kundi sa lahat ng subject is applicable ang video lessons. No? Kasi mas mapapadali natin talagang turo o mapaintindi sa bata yung lesson natin. Diba? So, magitan ng mga short videos, mga video clips. Okay? So, sinabi that video lesson is a core skill which is essential for participation in today's society and economy. Diba? So, it's because until now, we're facing a serious pandemic which is the COVID-19. Itong video lesson na to ay isa sa mga importanteng way or approach na dapat natin gawin upang magpatuloy pa rin ang learning ng mga bata kahit nasa kanikan silang mga tahanan. Okay? So, sinabi din that video lesson is a tool in armory for tackling barriers to engagement. So, minsan kasi, di ba, mayroon tayong mga lessons na hirap tayo ipaintindi sa bata, di ba? So, kulang yung explanation natin o pagsasalita natin sa harap, hindi pa nila maintindihan, no? So, with the use of instructional video, di ba, mas mapapadali at mapapakita natin at mas ma-explain pa natin ng mabuti sa bata with the help of the video yung gusto mo nating matutunan at maintindihan nila, di ba? So meron doon natin sa pamamagitan kasi ng video mas mapapakita natin kung ano yung talagang mga concept o yung gusto natin iparating or matutunan nila, di ba? So yun yan. So unique features of video lesson. Okay? So, pag gumagamit tayo ng mga video lessons sa ating mga estudyante, ito yung mga unique na features niya. So, number one is facilitate collaboration and communication. So, kung mapapansin niyo before kung gumagamit kayo ng video sa inyong mga klase, di ba, mas nai-engage yung bata na mag-participate sa ating lesson. Di ba? Kasi parang kukuha mo yung kanilang mga attention using your video, diba? Then, aid in the visualization of difficult concepts. So, kung may mga concepts kasi tayo na medyo nahihirapan tayo explain or ipakita, so gawa lang tayo ng video or with the use of video, mas mapapakita natin kasi yun mas mapapadali natin ma-explain sa bata kung ano ba yung mga concept na gusto nating matutunan nila. Or kung ano yung gusto nating maipakita sa kanila, di ba? So, katulad sinabi ko nga sa inyo kanina, di ba, yung parang may mga difficult concepts tayo na gustong iparating sa bata, pero kulang yung parang nag-explain ka lang. So, dapat meron kang supporting na video para mapakita sa kanila kung ano ba talaga yung gusto mong maiparating or maituro sa kanila. Okay? Then, next is promotes creativity. So, ayun nga. So, with the use of videos, kasi, di ba, mas maganda talaga, mas nakakuha natin attention ng ating mga estudyante talaga, mas na may pinapanood tayo sa kanila. Diba? So, with that, nakuha natin yung focus nila para makinig sa ating mga lessons. Okay? Then, provide flexibility and variety in learning. So, sa paggamit kasi ng video, no, mas flexible siya. Kahit sabihin mong panood mo sa bata, kahit paano, mas madali niyang maintindihan di ba? So, hindi lang ikaw yung nagsasalita, no? Siyempre, pag habang nanonood ang bata ng video, dapat nakaalalay ka din. Di ba? O, halimbawa, meron silang mga difficult concepts or words or na hindi naintindihan, at least, nandun tayo sa nakantabay para at least kung may mga queries sila or may questions sila, ay may entertain natin agad. Okay? Then next is provide a multimedia effect. Okay, so yan. So dyan, enjoy ang mga bata. Pag minsan may nakikita silang mga effect sa mga videos, no? So yun, nakakuha rin kasi ng attention yun sa kanila. Okay? Then short video clips significantly enhance a lesson. So paggamit kasi ng mga instructional videos talagang mas na-enhance talaga kasi yung lesson
Diba? Mas napapaintindi natin mabuti sa bata, mas na-explain natin ng mabuti sa bata kung ano yung topic natin. So, diba? So, mag-play ka lang dyan ng video diba? Panood natin sa kanila. So, with the use that video, parang ikaw na rin nag-explain, diba? So, less energy na rin yun, diba? Sa pagsasalita sa harapan. Okay? So, kung may mga questions na lang sila or mga difficult concepts na dapat nilang malaman, so nandiyan si teacher para antabay lang na suporta or may additional do sa video, additional info na maibibigay natin sa ating mga estudyante. Okay, so let's now proceed to steps in creating instructional video. So we have 4 steps. The first one is choose a topic. Next is write a storyboard and script. Third, capture your footage. And last step is edit the video. So ito na, gagawa na kayo ng inyong instructional video. So unahin natin yung step 1, which is the choose a topic. So alamin muna natin kung ano ba talaga yung topic na gagawa natin ng video, no? At kung ano-ano ba yung mga information na dapat nating ilagay sa video na makakatulong sa learning ng mga bata. Pwede din tayo maglagay ng mga subtopic which can support your topic. No, mahalaga na maplano muna natin yung mga ilalagay natin sa video para mas maging maganda ang kakalabasan at mas madaling maintindihan ng mga bata. Diba? Then after you choose your topic, write a storyboard and script. So this is the step 2. Okay? Pag sinabi nating storyboard, ito naman yung pagkakasunod-sunod na mag-a-appear doon sa ating video, including na dito yung mga effects, narrations, pictures, transitions, informations na ipapakita natin sa video, di ba? Then, after ninyo gawa ng storyboard, don't forget to write your script. So, ang purpose naman nito is kung magre-record kayo ng explanation while playing the video. So, dapat tugma or clear yung mga sasabihin natin. So, mas okay na i-practice muna natin yung script natin bago tayo mag-record, di ba? Para maiwasan natin na magkamali. Okay? Then, after that, the step 3, capture your footage. Yan. So, yan, after nyo makapag-decide kung ang topic at tapos na rin kayo sa storyboard and script, it's time to capture your footage. So, later on, I-explain ko yung mga guidelines na sa paggawa ng video. So, pwede din kayo mag-download sa YouTube kung meron doon mga available na materials ninyo for your video, or pwede din kayo yung mismo ang mag-shoot or mag-capture ng inyong video na gagawin niyo para sa inyong instructional video. Kumbaga parang kayo yung pinakabida sa inyong instructional video. Pwede po yun. Mas okay nga po yun. Pati kayo yung makikita mismo ng inyong mga estudyante. Okay? Then the last part or last step is the edit the video. So ito na nga yung part kung saan magsasama-samahin nyo na yung mga pinlano nyo from step 1 to 3. So it's time to edit your video. So with the help of your storyboard, yun na yung magiging guide ninyo sa pag-edit ng inyong mga video. Kung ano yung mga pagkakasunod-sunod na effects, narrations na ilalagay ninyo para at least sunod-sunod din yung mag-appeal sa inyong video yung kung ano yung gusto nyong kalabasan o yung pagkakasunod-sunod or para at least smooth, hindi siya pabalik-balik or at least doon mapapakita ninyo yung ma-explain nyo na maayos or magawa ninyo na maayos yung inyong instructional video. Okay, so let's now proceed in guidelines in creating instructional video. So under content, research and production planning. Number 1, video product shows evidence of effective research and understanding of concepts relevant to the task. So once nagagawa tayo ng instructional video, make sure na napag-aralan natin mabuti yung mga concepts na kung ano yung mga dapat ilagay sa instructional video para maiwasan natin yung mga out of the topic. No, kailangan lahat ng ilalagay natin is relevant doon sa objective na sinet natin sa paggawa ng video. Okay? And number 2, video product reflects accurate, specific, purposeful information that is extended and expanded to fully explain the topic. Okay, so yan, kailangan din na yung mga ilalagay natin sa ating mga instructional video ay yung mga makatulong, no, to fully explain your topic. Yung mga information kailangan specific or direct to the point para mas madaling maintindihan ng mga bata. Okay? And number 3, supporting details are used to help explain the concept.
So if we need a supporting details para mas maintindihan ng mga bata yung mga lessons, mas maganda din na maglagay kayo nito. Yung sinasabi ko na parang pinaka-subtopic ninyo. Kung alam niyo naman na makakatulong para mas maintindihan ng bata yung lesson, mas maganda na i-include natin siya sa video. Okay? And then next, number 4, video product is well organized with clear beginning, middle, and end, and contains adequate transition. So, yan, dito papasok yung storyboard na ginawa nyo. Dito nyo kasi pinlano yung pagkakasunod-sunod na mag-a-appear dun sa video niyo. Okay? So, next, number 5. The vocabulary is appropriate to both the content and the audience. Language choices are appropriate. So, iwasan natin gumamit ng mga unfamiliar words sa ating mga video. Kung hindi naman may iwasan, no, make sure na mailalagay yung meaning ng words na yon. Use appropriate language na madaling maintindihan ng mga bata. Para at least pag napanood pa lang nila, narinig pa lang nila, alam na nila kagad kung ano ibig sabihin. Okay? And number 6, storyboard is complete, including visuals, narration, and production notes. So katulad na sinabi sa inyo kanina about storyboard, this will be your guide in creating your instructional video. Okay, yan. Next, number 7, ito pinaka-importante. Sources are cited properly. So, yan, di ba sinabi sa inyo kanina na pwede kayo mag-download ng mga videos from YouTube, Google, or kung saan man. Pero wag nyo kakalimutan na ilagay yung link or kung saan nyo kinuha yung video to avoid copyright. Baka makasuhan pa tayo, di ba? So, saan natin pwede ilagay yung mga sources or yung mga link, no? Pwede nyo siya ipakita once na nag-appear na yung video o yung picture na dinownload niyo. Or po pwede rin na in the end of your video, lagay nyo na lang dun sa dulo, halimbawa, references. So, sunod-sunod na po siya doon sa baba lahat ng mga pictures, videos na dinownload nyo from internet. Okay? So, ang iniiwasan kasi natin dito is yung copyright, no? Okay, next, under form, technical design. Number 1, video product uses lighting effectively as well as aesthetically. So, iwasan natin yung mga madidilim na video. Kailangan malinaw, hindi blurred, at hindi din magalaw. Kasi, di ba, minsan pag nakakanood tayo ng video na magalaw, medyo nakakahilo kasi, di ba? So, iwasan natin yung mga ganong pagkuha o pag-shoot ng ating mga videos. Okay? And then, number 2, camera work demonstrates appropriate use of long, medium, and close-up shots. The zoom feature is used appropriately. So, pag gumagawa tayo ng video, dapat planado natin kung paano natin kukuhanan yung i-video natin. Diba? So, iba-iba kasi yan eh. Kailangan, kung meron tayong i-close up, no, i-zoom, or kung wide yung ating pagkakakuha, kailangan alam natin or may purpose yung inyong paggalaw ng inyong camera. Okay? And then next, so images are clear and in focus. Camera movement is purposeful. Okay. So kailangan yung mga gagamitin natin ng mga features, even videos ay malinaw. No? So iwasan natin yung mga blurred picture at mga video. Okay? So, hanggat maaari, kung mas maganda kung gagamit kayo ng mga tripod or kung meron kayong stabilizer, mas maganda yon. So, para at least hindi magulo yung ating pagkakashoot ng ating mga videos. Okay? And then next, number 4, sound level is adequate. Music and sound effects enhance the presentation. So, isa sa mga nagpapaganda at nakakuha ng attention ng mga bata ay yung paglalagay natin ng mga sound effects. No? But you have to make sure na appropriate yung mga sounds na ilalagay ninyo. So, kailangan na i-consider nyo yung paglalagay ng sound effects na hindi lang basta na may mailagay tayo. So, dapat akma siya dun sa lesson natin para at least okay or smooth yung inyong video presentation. Okay? And then next, number 5, titles and graphics are clear, readable, well-composed, and creatively employed. Okay, so ano naman yun? So sa paglalagay natin ng mga text or mga titles sa inyong video, kailangan lilitaw siya dun sa mismong background ninyo.
No, kung kailangan palitan yung kulay para lumitaw siya doon sa background, mas okay. And yung mga placement ng text, kailangan doon sa makikita. No? So, kailangan wala siyang matatakpan na mga image or hindi niya matatakpan yung video. So, kailangan yung font size, ay consider nyo din kung gaano siya kalaki, gaano siya kaliit, kung readable ba siya. So, yun yung mga yun. Okay? And then next, number 6, editing is sharp and concise with good beginnings and endings. So once na nag-edit tayo ng video or gumagawa tayo ng video, kailangan na ilagay natin ang mga dapat ilagay na makakatulong upang mapadali nating mapaintindi sa ating mga bata yung mga concepts or information na dapat nila matutunan. No? So kailangan sa simula pa lang, makash nyo na kaagad yung kanilang attention para magkaroon sila ng interest na panoorin ng buo ang inyong video na ginawa. Diba? So kasi minsan pag sobrang haba, baka maboard na yung bata, di ba? So baka hindi niya panoorin ng buo. Okay, next, number 7. Video progresses at a suitable pace. Length of video product conforms to allotted time frame. So kailangan mag-set din tayo ng kung gaano katagal yung gagawin natin na video. So at least 10 to 15 minutes is enough to capture the student attention and interest. So baka kasi pag hamain niya, katulad sinabi ko kanina, pag sobrang haba ng video, baka mag-skip yung bata or worse, mawalan sila ng interest sa pinapanood niya. So at least 10 to 15 minutes, okay na yun para at least siguro enough yun para yung interest ng bata ay nandoon pa din. Okay? And next is under overall impact. Yan, so ito na yung kabuuan. No? So all components fit together to provide an appealing, clear, and successful product which achieves its overall purpose. So yan for the last part. No? Try to review your video. Check nyo kung may mga dapat pang ayusin and double check nyo din yung inyong objectives. No? Na-meet nyo ba yung objectives niyo sa video? Napakita nyo ba lahat ng dapat ipakita sa video na makakatulong sa bata upang mapaintindi sa kanila yung lesson? Diba? So may pwede ka pa bang idagdag para sa ganun ay ma-achieve nyo yung overall purpose ninyo sa paggawa nyo ng sarili ninyong instructional video. So yun yung dapat natin consider pag natapos na inyong editing, review. No? So double check nyo ulit yung inyong ginawang video. Okay? So next tayo, no? So yun lang about guidelines in creating instructional video. So sana makatulong sa inyo yan sa paggawa ninyo ng inyong instructional video. Okay, so para sa mga nagtatanong, ano ba ang pinakamadali at maganda na editing app na pwede makagawa ng isang instructional video? So actually marami, no? Marami tayong mga editing apps na pwedeng gamitin para mag-edit ng video. Pero ako personally, ang ginagamit ko yung KineMaster. So familiar kayo dyan sa application na yan. Kasi napaka-user-friendly niya. At madali siya i-operate unlike the other editing apps. So you can download it in Play Store. Kaya lang parang trial lang siya dun eh. So kaya di mo ma-access yung mga premium na options niya. So check nyo, pwede nyo check nyo sa Facebook yung KineMaster. May mga link doon o sa group ng KineMaster. May mga link doon na pwede nyo i-download yung KineMaster na naka-unlock na o yung parang naka-moded up ng KineMaster. Para magamit nyo yung lahat ng feature ng application. Pwede nyo ma-download yung mga premiums doon na hindi kayo magbabayad. So po pwede naman po yun. So ang kagandahan din sa kanya ay anytime, anywhere, pwede ka magkagawa ng video, no? So using your smartphone, yun yung mga biglaan na need nyo na video sa school, so madaling mo lang ma-access para makapag-edit. So kung napansin nyo, sa simula pa lang ng aking presentation ay lahat yun ay ginawa ko sa KineMaster, including my background, no? So makikita nyo sa background ko para akong nasa likod ng isang sapat, napakapayapa ng aking buhay dito. Okay? So yun, so para may idea kaya kung paano yung mag-edit using the app. So yan, gumawa ako ng isang quick tutorial kung paano gamitin yung mga options, kung paano mag-edit using KineMaster. So sana
makakuha kayo rito ng idea kung paano gamitin ang KineMaster. Actually, napakadali niya lang. I-explore nyo lang yung app. Madali nyo siyang matututunan. Practice lang kayo ng practice. Then, marami namang mga tutorial video sa YouTube na pwede kayong manood para mas ma-explore nyo mabuti yung KineMaster. Okay, so ipi-play ko na yung video. So, panoorin po ninyo. Okay, so magandang araw ulit po sa inyo lahat. So, ngayon po ay tuturo sa inyo yung mga simpleng options ng KineMaster. So, ituturo sa inyo kung paano yung mag-edit ng video using this app. Okay? So, pakita ko po muna sa inyo yung mga ginagamit kong mga apps sa mag-edit ng video. So, dito sa editor natin, meron tayong background eraser. So, ito ay ginagamit ko once na nag-erase ako ng mga background ng picture. And then, itong logo designer and logo maker. So, yan ang ginagamit ko naman yan once na gumagawa ako ng mga pictures or nag-edit ako ng mga picture, pwede yan. Then, TubeMate. So, dyan ay nagda-download ako ng mga video from YouTube. Lightroom, kung mag-enhance tayo ng mga pictures. Yan. So, best MP3 editor. Yan ay kung mag-edit naman tayo ng mga sounds o yung mga MP3, pwede natin siya dyan i-edit. So, Clip. So, medyo mahirap pa to, no? Inaaral ko pa itong isang video editor na yan. So, okay. Then, PixArt also. Madaling mag-edit ng mga picture. So, yung mga yan ay nakakatulong yan sa akin sa paggawa ng mga files or mga pictures na ginagamit ko sa KineMaster. Okay, so proceed tayo sa KineMaster. Okay, so once na-open nyo yung KineMaster ninyo, ayun po ang inyong makikita. So, itong mga to ay yung mga raw file po ng inyong mga ginagawang video. So, once nandyan pa po siya, pwede nyo pa po siyang baguhin or i-edit, no? Yung na mga files, pictures, videos, huwag nyo po munang buburahin sa cellphone ninyo. Kasi once na binura nyo po yan sa cellphone ninyo, mawawala rin po siya dyan sa files ninyo. Okay? So, yan yung mga previous na ginawa kong mga video. Okay. So, dito sa bandang kaliwa ninyo, yung mga options. So, yan. So, ito yung kanilang store or asset store. So, dyan tayo pwede mag-downloads ng mga effects. No? So, yan. So, kung mapapansin niyo may premium na nakalagay sa ibang mga asset. No? So, once na hindi naka-unlock yung inyong KineMaster or yung inyong KineMaster, hindi nyo po siya mada-download. Unlike po pag naka-unlock na siya or naka-moded up na siya, lahat po ng premiums po dyan ay mada-download nyo na po. So, mamimili lang po kayo kung ano pong gusto ninyong mga transitions, overlays, ayan, animation, stickers. Ayan. So, medyo mabagal po siya mag-load. Okay. Fonts. So, ayan, pili kayo kung anong gusto nyo fonts. Then, yung mga sounds or music, sound effects. So, pwede rin po kayo mag-download dyan. Marami po yan. Okay. And then next, itong kanyang setting. So, ano po lang naman po yan. Sa device capability information, sa editing. Yan. So, pwede nyo pong baguhin yan kung ano po yung inyong prepared. Halimbawa, yan. So, default pan, zoom, mode for photo clip. Kung fit po ba siya sa screen, lahat. Yan. So, yung mga yan. And then next, so itong question mark, ito yung parang kanilang help and support. Yan, kung may mga katanungan, pwede kayong email. Then, itong magic wand. Okay, so yung magic wand, ito yung parang automatic na sila na yung mag-edit sa inyo ng video. So, automatic na, halimbawa. Okay? So, pag in-okay nyo siya, pupunta siya sa inyong gallery. So, may mili lang kayo kung ano yung gusto nyo i-edit. Halimbawa, so, yan yung mga files ko nung kumuha ko ng video. So, halimbawa, maglagay tayo ng 3 picture.
So, parang 4 step yan eh. So, halimbawa yan. So, yung tatlong picture na yun, makikita nyo dito sa baba. Yan. Okay, then next lang ninyo. So, number 2, yung team. Anong team ang gusto ninyo? Yan. So, halimbawa, on stage. Okay, next. Text. Kung meron kayong gustong ilagay na text sa opening, middle, and ending. Okay. Then, background audio. Kung meron kayong gustong ilagay na music or sounds. Okay. Then, pag next nyo yan, pupunta na kayo dyan sa pinaka, ano na yan. So, automatic na yan. Meron na siya mga effects, transitions. Yan. Okay. So, ganyan lang po siya kadali, no? Pag sa automatic, kung ayaw nyo na mag-edit ng medyo detalyado, no? Okay. So, balik tayo. Now, itong pinaka sa gitna, okay? So, yan yung inyong pipiliin kung kayo mismo ay mag-edit ng bawat detail ng inyong video. So, kung anong aspect ratio ang gusto nyo gamitin, 6:9, 9:16, or 1:1. Yung square lang siya. So, usually, kung gusto nyo naka-landscape o portrait, ito sa itong dalawang to. Ayan. So, kung ano yung prepared ninyo ng gawin na video. Okay, so, check natin yung 6:9. So, ayan. So, pasok tayo dyan. So, once na mag-start tayo ng video, no? So, papansin niyo dito sa media, yung ibang mga options hindi pa natin ma-access kasi wala pa tayong naman dito sa ating timeline. Okay? So, maglagay muna tayo ng ating background. So, let's say, media. So, hanap tayo ng ating background. Bawa ito. Okay. So, click lang natin yung picture kung idadag natin o papahabain natin yung kanyang exposure sa ating timeline. Yan. Okay. Then, once na kakancel lang natin, click lang natin kahit saan. So, kung mapapansin nyo, itong mga options na to nag-open na, no? Kasi meron na tayong pinaka-base or pinaka-background ng ating video. Okay, so isa-isahin natin. So, sa media, so once na maglalagay kayo na or magdadagdag kayo ng picture dyan o ng background, laging tatandaan na i-click nyo is yung media. So once na kinlik nyo yung media, lagi po siyang mag-a-appear dito sa pinaka-timeline po or pinaka-base ng inyong video. Okay? Yan. So once na maglalagay naman po tayo ng ating mga pictures, text, or videos, o idadagdag natin dyan, click natin yung layer. Okay? So sa layer, ayan po yung mag-a-appear. Media. So pag media, pupunta ulit siya dun sa inyong gallery. Effects, overlay, text, and handwriting. So isa-isahin natin yan. Okay? So halimbawa maglalagay tayo ng video, no? So kung gusto niyo halimbawa yung kayo mismo na mag-a-appear dun sa video. Okay, so try natin ilagay yung aking ginawang video. Okay, so kung mapapansin niyo no, naka-green yung aking background. Ayan. So, huwag nyo pong pansinin yung aking itsura. Ayan. So, dito, mapapansin niyo green yung aking background. Kasi bakit green? So, ayun kasi yung pinakamadaling i-omit na background. No? Although po pwede naman kayo gumamit ng ibang pangbawa. Halimbawa, hindi available yung green na screen niyo. So, po pwede po na ibang kulay. So, paano po natin tatanggalin yung ating background? Okay? So, click lang po natin yung video. Yan. Then, punta tayo sa chroma key. So, yung chroma key, siya yung nagtatanggal ng background po ng ating video. Okay? So, sa chroma key, i-enable lang po natin. Yan. Okay. So, medyo wala na po yung ating background. So, kung mapapansin nyo, meron pang mga particles na o yung parang medyo malabo pa yung aking image. Okay? So, paano po natin yan naayusin?
So, halimbawa, so, ayan, diyan ko siya ipipesto. So, balik po tayo sa chroma key. Ayan. So, sa chroma key, ito yung sinasabi ko sa inyo yung key color. So, dyan ninyo i-select kung ano yung kulay ng inyong background. Or yung background na gusto nyo i-omit or tanggalin. Okay? Then, para luminaw po yung ating picture, punta tayo sa detail curve. So, sa detail curve dito natin may adjust yung ating video o yung pinaka picture niya para luminaw. Okay? So, etong first dot na to, ito yung sa mismong picture. So, dyan natin i-adjust yung kung gaano siya kalinaw or gaano siya kalabo. Okay, so palinawin natin. Yan. Then, ito naman po is sa background. So, masyadong malinaw or mas i-omit pa natin siya ng gusto. Okay. So, kung papansin nyo, malinaw na po yung aking image. Okay. Now, halimbawa po yung nag-shoot kayo yan, yung medyo may nasa unahan, no? So, kung gusto nyo siyang putulin or tanggalin, click lang po natin ulit yung ating video. Then, ito makikita nyo yung scissor. Click po natin yan. So, saan natin siya iti-trim? Trim to left of playhead sa dulo or i-split lang po natin or paghihiwalayin lang natin. So, i-trim natin yung ating video. So, yan. Papansin niyo wala na yung parang nagsimulang video o yung act na ginawa ninyo. Then, kung i-adjust po natin, long press lang po natin yung video and then i-drag lang po natin kung saan natin gusto natin siyang itapat. Okay. So next na, kung mapapansin niyo yung red na to, yan. So yun yung pinaka time natin. Kung dyan po, pag tumapat po yan, kung ano po yung mag-a-appear na video or sa ating ine-edit. Okay? Next, effects. Ayan. So, di pa ako nakapag-download ng effects, no? So, basic effects muna tayo. So, kung gusto natin lagyan siya ng blur or mosaic, yan, yung parang maano-ano. Okay? So, nasa inyo kung gusto nyo siyang lagyan. So, mag-a-appear siya dito once nilagay natin. Ngayon, pag mag-delete po tayo, dito lang po sa kabila. Okay. Next, overlay. So, sa overlay, yan yung ating mga dinownload din sa ating KineMaster Store. So, kanina may dinownload ako. Back to school. Yan. So, yung mga yan ay pwede nating ilagay sa ating video. So, halimbawa, ito. So, dito siya mag-a-appear. So, pwede natin palakihin, paliitin ang ating mga effects. So yun, so maraming salamat po sa lahat ng nakikinig sa ating webinar ngayong araw na ito. Okay. So once na magpas na po siya rito, automatic po mawawala na. Marami po kayo So ibig sabihin nun, hanggang doon lang po mag-a-appear yung picture na to sa ating video. So pwede nyo naman pong i-adjust yan kung saan yung prepared niyo kung hanggang saan siya mag-a-appear. Okay. Okay, kung meron naman kayong gustong i-omit o tanggalin natin yung sound ng ating mga video, click lang po natin yung video then yung sound. So, easy 0% lang po natin siya. Then check. So, mapapansin nyo, wala na po yung audio. Okay. Next. So, kung maglalagay naman tayo ng mga pictures sa ating video, say for example, this one. Yan. So, layer lang po lagi So, once na layer po natin siya nilalagay, dito po siya sa ibaba ng ating pinaka-base or pinaka-background ng ating video siya mag-a-appear. Okay. So, yan. So, pag kinlik natin yung picture,
check natin ito isa-isa. So, ito ang split screen. Kung i-split natin yung screen natin sa ating timeline. Okay, so kung gusto natin siyang i-rotate, mirror, yan. And then, sa in-animation, so yung in-animation natin ay yung kung paano siya mag-a-appear doon sa ating video. So, halimbawa kasi kung papansinin nyo pag pinlay ko yan, no, parang bigla na lang siyang lumabas. Okay? So, lagyan natin siya ng animation kung paano siya papasok. Pwedeng fade. Yan. Pop. Slide right. Slide left. Slide up. Slide down. So, kung ano yung prepare ninyong animation kung paano siya mag-a-appear. Yan. So, try natin yung slide down. Okay? Then, check. Then, yung kanyang halimbawa naman po kung paano siya mawawala o magdi-disappear doon sa video natin. Yung hindi lang bigla-biglang mawawala. No? So, pwede nating lagyan siya ng out animation naman po. So, out animation, kung mag-fade na lang siya. Kung mag-slide right ba siya or slide left, slide up, or slide down. So, try natin yung slide down. So, review natin. So, nag-slide down siya. Then, ang ending niya is slide down din. Okay, so ganun lang po siya kasimple. Okay, next. And then, yung overall animation naman po, so dyan po ay ayan yung animation niya once na naka-appear siya sa video. Kung nagbi-blink slow ba siya, flicker, pulse. So, depende po kung ano yung gusto po ninyong animation na gusto mong mag-appear yung video niya sa halimbawa yung floating. So, review natin. Okay. Then next, sa cropping. So, kung gusto natin siyang i-crop, pwede natin siya i-crop. So, alpha or opacity. So, ito yung kanyang linaw, no? Kung malinaw ba or medyo papalabuin natin siya. So, ayan po siya. The next, color filter. So, kung gusto natin baguhin yung ating kulay ng ating picture. So, nandyan din po siya. Adjustment. Kanyang contrast. Brightness. Okay. Blending. So, yung blending na tinatawag, ito yung blending niya mismo dun sa background. Para siyang opacity rin, no? So, kung over-relay ba siya, yan. So, depende po sa inyo. Okay. So, next, doon naman tayo sa text. So, yan. Kung maglalagay naman po tayo ng ating mga text sa ating mga video, so, check. Itapat nyo lang po kung saan po ninyo gusto nyo siyang ilagay. Then, text. So, halimbawa. Okay. So, under text, lalabas itong mga options na. Although, parang same lang din po, no? Pero dito lalabas yung inyong font. So, mamimili kayo kung anong font po ang gusto ninyong gamitin. So, depende po kung ano yung mga na-download nyo na dun sa kanilang store. So, halimbawa ito. Okay. Ayan. So, pwede nyo rin pong baguhin yung kanyang color. So, pili lang po kayo dyan. So, pwede kayo mag-customize ng color kung anong prepared ninyong kulay. No? Okay. So, halimbawa, black na lang natin. Yan. Then, same with picture. Kung paano nyo siya gustong pumasok sa ating video.
Out animation, parang fade lang din. So, overall animation niya, siguro pag mga ganyan, depende sa inyo kung anong preferred niyo. Pero pag mga text, wag natin siyang pagalawin. Pero depende naman po sa inyo kung paano ninyo ah, papakita yung video. Okay. So sa text, ganun din. So may dito may iba siyang option, shadow. So kung siya i-open shadow, yung glow. Yan. Outline. So outline, pwede nyo baguhin yung kulay. Outline mismo ng text. Then background color. Yan, magkakaroon siya ng parang dark. So full with background. So yan, medyo hanggang dulo. So depende kung ano po yung preferred niyo. Okay? So review ulit natin. Okay. So adjust natin ng konti yung ating picture. Okay. Next. Kung halimbawa naman po wala kayong naka-save na audio, no? So po pwede po tayo maglagay or instantly gamit yung ating KineMaster. So makikita po ninyo itong voice, pwede po kayo mag-record. So halimbawa po sabihin natin is KineMaster, their voice here, yan. So papasin niyo kung nagtata siya pag nagsasalita ako, no? So try natin mag-record. Start tayo. Welcome to KineMaster. Okay, so stop po. Sa record natin, ito na po siya. Dito po siya sa mag-appear sa pinaka-layer ng ating video. Welcome to KineMaster. Okay, so na po siya. Or kung halimbawa naman po, meron kayong ilalagay naman po na picture or video, pwede rin po yan. So kung wala kayo sa gallery ninyo, no? So pwede i-click lang po natin tong nasa gitna. Yan, it's either camera or camcorder. So kung camera, yan. So ayan po ang aking setup. Naka-ring light pa po. So halimbawa ilalagay, i-click, i-capture lang natin siya. Then, check. So instantly mag-appear siya doon sa ating ini-edit, no? Yan. Okay. Then kung video naman, ganun lang din po. Yan. Okay. So yun yung mga basic na ating edit gamit ang ating KineMaster. Okay. So dito naman po tayo sa kabilang side. So ito, halimbawa po meron kayong nagkamali po kayo, no? So itong nasa upper left ninyo. So ayun yung parang undo or redo. Yan. Okay. Then etong pangatlo, ayun na po ang inyong export pag gusto niyo na po siyang i-save. Then etong pang-apat, so capture and save, capture and add as clip, capture and add as layer. So kung ano po yung nandito naka-appear dyan sa inyong ini-edit, pwede nyo po siyang i-capture. Yan, parang pinicture nyo yung screen or capture and add as a clip. Ito na po siya. Yan, picture na po yan. Or capture and add as layer. Yan, dito lang po siya sa layer. Okay, then settings. So sa project settings natin, dito natin pwedeng i-edit or yung mga automatic na nag-a-appear. Halimbawa po, maglagay tayo ng photo, kung gaano katagal po siyang
o ilang second po siya doon sa ating video. Okay, then ito naman po, dito natin makikita yung ating mga layers na nilagay sa ating mga video. So, kumbaga parang kung gusto nating makita yung mga pinaglalagay natin ng mga effects, yan nasa layer, yan po natin siya makikita. So, para makita po natin yung pinaka-edit natin, click po natin to. So, mag-appear po yung video rito. Na maliit. So, ayan po siya. Okay. Yan. Okay, so itong pinaka-dulo. So, kung gusto nyong, halimbawa, mahaba na yung inyong ine-edit at gusto nyong pumunta sa dulo, click nyo lang po yan. Nandun na po kayo sa pinaka-dulo ng inyong video. Then, balik. Yan. Welcome to KineMaster. Ayan. So, ilang na may mga basic function ng ating KineMaster, no? So, kung gusto nyo pa siyang ma-explore, maraming mga tutorial yan sa YouTube na pwede ninyong panoorin para mas ma-explore nyo na mabuti yung inyong editing skills paggamit ng KineMaster. Okay? So, once na i-ano natin siya, isa-save, click lang po natin itong button na yan. So, dyan siya nalalabas. Okay? So, dito, kung anong klaseng resolution. Yung resolution, depende po siya sa cellphone po na gamit ninyo, no? Kung gaano siya, kung ano lang po yung kaya ng inyong cellphone. Okay? So, yung sa ating bitrate. So, as long as tumataas yung bitrate, tumataas din po yung size ng inyong video. Ito po yung size ng video. Okay? And then, export. So, yun na po siya. Gusto nyo pong panoorin, play nyo lang din po. Welcome to KineMaster. So yun, so sana na-enjoy nyo yung video ng quick tutorial on how to use the KineMaster. So next ko na may papakita sa inyo is yung aking instructional video na ginawa ko yun sa KineMaster. Ito yung ginamit ko nung nag-demo ko sa school. Okay, isang topic ko rito is 4-way switch. So enjoy nyo po yung video. Hello everyone, my name is Jojo C. Magallanes, grade 8 electricity teacher. So today, I'm going to discuss what is 4-way switch and what it does. So to begin with, let us first define what is 4-way switch. 4-way switches are used to control lighting for 3 or more locations. 4-way switches are used in combination with 3-way switches. Welcome to our electricity laboratory, and this is our CTBS training board. So as you can see, this training board are composed of different switches, bulbs, the trigger switches, the bell, and the circuit breaker. So in this training board, the student can manipulate any electrical problems that they encounter. Okay, so but before that, don't forget to wear your PPE or the personal protective equipment. Okay, so we're now all set. So let's now proceed to the actual installation. Okay, so let us light these two bulbs using 3-way and 4-way switches. Okay, so let's proceed. Okay, so at first, let us connect the neutral wire to the load, which is the bulb. So next, the other line, which is the hot wire, connect to the common or the part of the 3-way switch, which is the number 0. So as you can see,
at the three-way switches, we have 3 terminals. The 1, 2, and the other one, which is the third one. And as you can see, at the four-way switch, we have 4 terminals. 1, 2, 3, and 4. Okay, so how will you identify the three-way from the four-way switch? So as you can see, at the back of the switch, you will see this symbol. And then the four-way switch, you will see this kind of symbol. Okay, next. So the other travelers, or the one of the travelers of the three-way, you will connect to the number 1 of the four-way. Next, so the other travelers to the number 3 of the four-way. So let's proceed to the other three-way. Okay, the first traveler is at the opposite of the four-way switch. So as you can see at the back of this four-way switch, the numbering of this switch is 1, the 2, 3, and 4. Next, the other traveler, the other, or the last part of the four-way switch. Okay, so the last part, the common of the other three-way is being connected to the load. So before we proceed to the lighting of our four-way switches, first, let's check if it is shorted or not. So in off position, as you can see, the pointer is in infinite position. So it means that our circuit is not shorted. Then, once we switch on the first three-way, you will see the deflection. Then, the other three-way, let us off the circuit. Off. On. Then, let us test the four-way. Okay, so we're all set. Let us light our bulb using four-way and three-way switch. So first, let on the circuit breaker. Let's check. It's good. So let us off the bulb, the other three-way. Good again. So let us switch on the two bulbs using our four-way switch. Very good. So the use of the three-way, the four-way switch, you can control the bulb in 3 or more different locations. So if you want to control the bulb in 4, 5, or 6 different locations, just add the four-way switch and you will connect it by in series in four-way connections. Now, you're probably wondering how does these switches work? Well, let's look inside to see what is going on. Here you see the power of this switch between the two travelers by the first three-way. As the power reaches the four-way, you see that it passes straight through the other three-way and then from there to energize the light. Now, if I switch the first three-way, you will see the power is now switched to the other traveler. If we were to follow it through the four-way, you will see the line is open in the other side of three-way switch. But if I were to switch the four-way, you will see that the travelers are now crisscross, allowing the power to move over the other traveler
and out to three-way and energizing the light. This is how four-way switches work, that either pass the traveler, stay true, or they will crisscross the travelers. Okay, so that's all for today. So I hope you learned a lot from our video presentation. So that's all. Again, thank you. So yun, so maraming salamat po sa lahat ng nakikinig sa aking webinar ngayong araw na ito. At sana ay marami po kayong natutunan at naway po mai-apply po ninyo sa inyong mga lesson yung paggawa ng isang instructional video. Kasi alam naman natin sa ngayon, ito isa sa mga pinaka-importanting way para ma-reach natin yung ating mga student. No? So, bagong lahat, gusto ko rin sana magpasalamat kay Sir James Roldan, ang ating Regional Supervisor ng EPTTLE, sa pagkakataon na ma-invite ako para maging isa speaker sa webinar po ng NCR. So maraming salamat po, Sir James. So bago ako po magtapos, no, iwan ko po muna sa inyo itong quotation na to. Any technology which increase the rate of learning would enable the teacher to teach less and the learner to learn more. Okay, so with that, maraming salamat po sa inyong lahat. In order for us to gain more ideas in making video lessons, here are some examples to be presented by Mr. Mario M. Bautista Jr. from SDO Valenzuela City, Mr. Vigil R. Repol from SDO Malabon City, Mr. John Jefferson C. Sevilla, and Ms. Patricia Bianca Madayag from SDO Las Piñas City, Mr. Raymond M. Cruz, and Mr. Richard B. Zabala from SDO Quezon City. Magandang umaga mga bata. Ako nga pala si Teacher Mario. Hangad ng kagawaran ng edukasyon na walang maiiwang bata sa darating na pasukan. At isa ang Division ng Valenzuela sa pagtupad ng hikayat ito. Iba't ibang paraan ang sasagawa ng paaralan upang makapag-abot kaalaman habang nasa gitna tayo ng banta ng COVID-19. Isa sa paraang ito ay ang paggamit ng module na ipapamahagi sa mga bawat mag-aaral sa iba't ibang paraanan. Tara, buksan ang bawat pahina ng module. Tandaan, bago kayo makinig sa akin, kailangan isantabi muna ang lahat ng inyong pinagkakabalahan upang mabigyang focus ang inyong gagawing pag-aaral. Handa na ba kayo mga bata? Sa unang pagsasanay, basahin at unawain ang sumusunod na tanong. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Unang tanong. Ang mga pagkain ito ang pinagkukunan ng mga sustansyang carbohydrates, taba at langis. Letter A, Go Foods. Letter B, Glow Foods. O letter C, Grow Foods. Pangalawang tanong. Mayaman sa protina ang mga pagkain ito.
Ang protina ay responsable sa pagpapalaki ng mga kalamnan at ng buong katawan. Letter A, grow foods. Letter B, grow foods. Or letter C, grow foods. Number 3. Ang mga pagkain ito ay pinagkukunan ng vitamina at mineral. Letter A, grow foods. Letter B, grow foods. Or letter C, grow foods. Okay. Katapos ng suriin natin, susunod naman ang tuklasin. Sa bahaging ito, ang bagong aralin ay papakilala sa inyo sa maraming paraan. Tulad ng isang kwento, pambukas na suliranin, tula, awitin, gawain, o isang sitwasyon. Oops! Naaaliw kayo sa magagandang prutas na nakikita nyo, no? Malamang nagtataka kayo bakit laging sinasabi ng mga nakatatanda na kumain ng gulay, prutas, at mga iba't ibang masusustansyang pagkain. Ang isang batang tulad mo ay nangangailangan ng malusog na pangangatawan upang makatiwas sa iba't ibang uri ng sakit at magampanan ang mga pang-araw-araw na gawain. Ang mga masustansyang pagkain ang makapagbibigay nito sa iyo. Upang malaman natin na intindihan ninyo ang bagong aralin, gagawin naman ang suriin. Sa section ito, bibigyan ka ng maikling pagtatalakay sa lalim. Layunin itong matulungan kang maunawaan ang bagong konsepto at mga kasanayan. Kaya sa araw na ito, ang tatalakayin natin ay tungkol sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Matuturunuhan natin kung paano napapangkat ang mga masusustansyang pagkain ayon sa Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Ano nga ba ulit ang tatlong pangkat ng pagkain? Tama! Ang Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Sa Go Foods ay mga pagkain magbibigay ng enerhiya, lakas, at sigla. Ang mga pagkain ito ang pinagkukunan ng mga sustansyang carbohydrates, taba, at langis. Nagbibigay ang mga ito ng enerhiyang nagpapalakas at nagpapasigla ng ating katawan. Kapag kumain ka ng mga ito, ikaw ay magiging masigla at malakas. Ikaw ay makapaglalaro, makapag-aaral, at makakagawa ng mga iba't ibang gawain. Halimbawa ng Go Foods ay mga kanin, tinapay, biscuits, pasta, french fries. Grow Foods naman ay mga pagkain tumutulong sa paglaki ng ating katawan. Mayaman ito sa protina. Ang mga pagkain ito ay responsable sa pagpapalaki ng ating mga kalamnan at ng ating buong katawan. Ito din ay nagpapalakas ng ating mga buto at nakatutulong sa pagpapalakas ng ating katawan. Kung isang tao ay galing sa pagkakasakit, halimbawa na lamang ng Grow Foods ay ang karne, isda, itlog, gatas, mga buti, at mga seafoods. Ang mga pagkain na yan ay mga pagkain na mayayaman sa protina. Ang pangatlong pangkat ng pagkain naman ay ang tama, Glow Foods. Ano nga ba ang Glow Foods? Ito ay mga pagkain pananggalang sa sakit at infeksyon. Ang mga pagkain ito ay pinagkukunan ng vitamina at mineral. Ang mga vitamina A, B1, 6, at 12. At mga mineral tulad ng iron, calcium, iodine, phosphorus, at potassium. Ang mga sustansyang nagsisilbing pananggalang sa sakit at infeksyon.
Halimbawa ng glow foods ay kalabasa, mansanas, orange, malunggay, talong, at lahat ng mga klase ng prutas at gulay na mayaman sa bitamina at mineral. Sila ang nagsasaayos ng mga bahagi ng ating katawan. Dumako naman tayo ngayon sa mga pagsasanay. Ang pagyamanin natin ay binubuo ng mga gawain para mapatnubay at malayang pagsasanay upang mapagtibay ang iyong pangunawa at mga kasanayan sa paksa. Maaari mong iwasto ang mga sagot sa pagsasanay gamit ang susi sa pagwasto sa huling bahagi ng module. Sa pangalawang gawain, tutukuyin natin kung anong pangkat na bibilang ang mga larawan ng masusustansyang pagkain. Una ay ang go foods, grow foods, at glow foods. Ang unang larawan na makikita natin ay pakwan. Ang pakwan ba ay nabibilang sa go foods, grow foods, o glow foods? Pangalawa, kangkong. Ang kangkong po ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pangatlo, ang isda. Ang isda ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-apat, ang manok. Ang manok ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-lima, tinapay. Ang tinapay ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-anim, ang gatas. Ang gatas ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-pito, ang mais. Ang mais ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-walo, ang beans o mga butil. Ang mga butil ba o mga beans ay go foods, grow foods, o glow foods? Pang-siyam, ang mansanas. Ang mansanas ba ay go foods, grow foods, o glow foods? At pang-sampo, ang itlog. Ang itlog ba ay go foods, grow foods, glow foods? Okay, ngayon naman mga bata, titignan natin ngayon kung tama ang inyong sagot. Ang unang larawan ay pakwan. Ang pakwan nga ba ay go foods, grow foods, o glow foods? Tama! Ang pakwan ay halimbawa ng glow foods. Number 2, kangkong. Tama, glow foods. Number 3, isda. Tama, grow foods. Number 4, ang manok. Tama, ang manok ay isa sa halimbawa ng grow foods dahil mayaman ito sa protina. Ang 5, tinapay. Tama, go foods. Pang-6, ang gatas. Ang gatas ba ay go foods, grow foods, or glow foods? Tama, ang gatas ay halimbawa ng grow foods. Mais. Tama, go foods. Butil or beans. Tama, grow foods. Mansanas. Glow foods. Ang itlog, grow foods. Sasagawa naman, ito ay naglalaman ng mga gawain makatutulong sa iyo upang maisalin ang bagong kaalaman o kasanayan sa tunay na sitwasyon o realidad. Handa na ba kayo mga bata? Pakinggan natin ang usapan ng magtatay. Tay! Tay! Saan po kayo pupunta? Sa palengke anak,
Bakit mo natanong? Pwede po ba akong sumama? Hindi ka po pwedeng lumabas, anak. Kailangan nating sumunod sa alituntunin na itinakda ng IATF na hindi maaaring lumabas ang mga may edad 20 pababa. Sige po, Itay. Naiintindihan ko po. Ibilhan mo na lang po ako ng candy sa palengke. Anak, kailangan natin ng maging matalino sa paggastos ng pera, lalo sa panahon ng pandemya. Ano-ano po ba ang dapat ninyong bilhin sa palengke? Ang dapat mong bilihin yung mga pagkain tulad ng prutas, gulay, gatas, isda, at iba pang mga masusustansyang pagkain. Yun lamang po ba dapat bilhin? Oo, anak, kasi ang mga pagkain yung ang nagbibigay sustansya na kailangan ng ating katawan. Lalo ngayong panahon ng dulot ng COVID-19, dapat mga pagkain magpapalakas sa ating immune system. Oh, siya, alis na ako at na maaga akong matapos makapamili. Sige po, Itay. Mag-ingat po kayo. O ang mga listahan na napamili ni Tatay. Sayote, manok, isda, tinapay, itlog, squid, mais, kalabasa, bigas, gatas, at saging. Mga bata, ano kaya ang gagawin natin sa mga pagkain pinamili ni Nanay? Tama! Tutukuyin natin ngayon kung anong pangkat na kinabibilangan ng pagkain pinamili ni Nanay. Sabay-sabay nating ilagay sa kahon kung ito ay sa pangkat ng Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Sabay-sabay natin ilagay sa kahon kung ito ay Go Foods, pangkat ng Grow Foods, or Glow Foods. Ang sayote, ito ba ay Go Foods, Grow Foods, or Glow Foods? Tama, ang sayote ay isa sa halimbawa ng Glow Foods. Ang manok, tama, ang manok ay isa sa halimbawa ng Grow Foods. Pangatlo, ang isda. Ang isda ay halimbawa ng tama, Grow Foods. Tinapay. Ang tinapay ay halimbawa ng Grow Foods. Ang itlog ay halimbawa ng magaling. Ang itlog ay isa sa halimbawa ng Grow Foods. Biscuit. Ang biscuit ba ay halimbawa ng tama. Ay halimbawa ng Grow Foods. Ang mais. Tama. Ang mais ay isa sa halimbawa ng Grow Foods. Ang kalabasa. Tama. Ang kalabasa ay Glow Foods. Bigas, rice. Tama. Ang bigas ay sa halimbawa ng Go Foods. Ang gatas naman. Tama, Grow Foods. Ang saging. Tama. Ang saging ay isa sa halimbawa ng Glow Foods. Bakit kailangan natin kumain ng mga masustansyang pagkain na yan? Tama. Sapagkat taglay ng pagkain ng mga sustansyang kailangan ng ating katawan upang tayo'y lumaki, lumakas, at labanan ang sakit at infeksyon. Ano-ano nga ba ulit ang tatlong pangkat ng pagkain na kinakailangan natin ng ating katawan upang mapanatili itong malusog at malakas? Tama. Ang Go Foods, Grow Foods, at ang Glow Foods. Para sa karagdagang gawain sa bahaging ito, may ibibigay sa iyong panibagong gawain upang pagyamanin ang iyong kaalaman o kasanayan na natututunan sa aralin na ito. Habang nasa lugar ng iyong bahay, gumuhit kayo
ng paborito mong ginagawa sa gitna ng bilog. Iguhit naman ninyo sa mga paligid ng bilog ang mga pagkain na nakapaloob sa grow foods, at sa grow foods na gusto mong kainin habang ginagawa ito. Sa mga magulang, ang makasanayang nakapaloob sa gawain na ito ay hango sa most essential learning competencies na itinakda ng kagawaran ng edukasyon. Bawat aralin ay mga angkop na pagsasanay upang masigurado na malinang araling iminumungkahi na hikayatin ng iyong mga anak na basahin, gawain at sagutan ang bawat gawain ng gusto. Ang inyong suporta ay lumang mahalaga. Lagi po natin tandaan sa direksyon ng Valenzuela, anuman ang sitwasyon, tuloy ang edukasyon. Maraming salamat po sa pakikinig. Paalam! Good day, class. I am your teacher, Raymond Cruz. At tara na, tayo ay matuto. So for today's topic, we'll be learning all about terminating and connecting electronic circuit. So before that, we'll be discussing our learning objectives for today. So number 1, define electronic circuit. Number 2, interpret schematic diagram. And number 3, test or simulate electronic circuit. So before anything else, please enjoy this video. So kick back and relax. Hello there, I'm Teacher Raymond. And today we are discussing electronics assembly. But how will we assemble circuits if we don't have materials? Don't worry, it's easy. Just log into tinkercad.com. The website will allow you to perform virtual assembly, virtual testing, 3D modeling. Designing circuits and testing is now easier. Now, try making this. Then press share to pass your work. After passing, it will be recorded here and will be graded accordingly. That would be for now. Our first question for today is, what is an electronic circuit? It is very easy to define. An electronic circuit is, it refers to the complete set of electronic components that serve a certain application. So as of today, we are now enjoying the privilege of the applications of electronic circuits in the form of our computers and our smartphones, and many more electronic gadgets that we are enjoying today. So what is the most simplest form of electronic circuit? So the simplest form or example for this is it only includes two components, a battery and a lamp. So the circuit allows current to flow from the battery to the lamp, through the lamp, then back to the battery. Thus, the circuit forms a complete loop. So here's the circuit that I'm talking about. So as you can see, this is the voltage source or the power supply, which the positive supply goes to the lamp, powering it. It will lights up, then going back to the battery again to its negative supply. So as you can see,
it has completed an entire loop. So in order for you to call it a circuit or electronic circuit, it must complete a loop. So as we all know today, circuits can be more complex than that. So however, these circuits can be distilled down to three basic elements, namely the voltage source, as we all know, as I said a while ago. It is the source of voltage coming from the battery. Then the load. The load consumes power. It represents the actual work done by the circuit. Without the load, there's not much point in having a circuit at all. Next is the conductive path. Next to the load is very important because it is the route which the current flows. So here are the examples of different kinds of circuits. So when a circuit is complete and forms a loop that allows current to flow, the circuit is called a closed circuit. Number two, if any of the part of the circuit is disconnected or disrupted so that a loop is not formed, current cannot flow. In that case, the current or the circuit is called an open circuit. So in some cases, a short circuit refers to a circuit that does not have a load. For example, if the lamp is connected to the circuit, but a direct connection is present. So here's the example of this circuit. There's a complete bypass here, right at the middle of the voltage source and the load. So there is now an interference, which makes it a shorted circuit. So for your activity for today, we will be discussing test and simulate circuit. So here are the steps where you will be able to simulate and test electronic circuit. So please log into your tinkercad.com class, and here we go. So first thing that you need to do is press create project. After pressing create project, press the project that just appeared, drop down create, then select circuit. After pressing circuit, it will load and show you this, the components basic elements. So here's an example of a resistor, LED, push button, potentiometer, a 9 volts battery, a 1.5 volts battery, and a breadboard. So for this activity, we will be needing a certain amount of components. So these are the components that we will be using. So as you can see, we will be in need of a 3 volts battery, a 220 ohms resistor, and a red LED. So before anything else, you can go back to the circuit again. Here's the evaluation or the criteria that we will be using for today. So you will be graded into aspects, which is the accuracy and appearance. So as you can see, you will be graded excellent if you were able to satisfy all of the following. So convert schematic diagram to simulation, exact value is used, and no shorted connection. So for very good, at least 2. For good, at least 1. And needs improvement, none. For appearance, as you can see, the students must be able to demonstrate all of the following tasks. No broken lines, no extra components, and no extra lines. As for excellent, all of it, you must be able to satisfy them. For very good, at least 2. For good, at least 1. And needs improvement, none. So with that, happy working. So if you need anything else, you can contact me to my account, and your output will be evaluated online. Good day again, students. So I will be evaluating your work. So I will be logging into tinkercad.com and see your work. So we will be checking the work of Ms. Mercado Brittany. So based on the criteria that I given to you, for appearance, for accuracy, she was able to successfully to convert the schematic diagram in which that we need a power source, which is the battery and the resistor and the LED. The values should be exact. So in order for me to know if it is exact value, I'll be logging into your account and copy and tinker. So just wait for a moment while it's loading. So I'll check the value. She used a 1 ohm resistor. So I was very strict about the value. So we will be using a 220 ohms resistor. So criteria number 2 was that. So no shorted. As I can see, there is no shorted part of this work. So
For accuracy, I'll give her 4, very good. And for appearance, there should be no broken lines. So as I can see, there's no broken lines. And as I can see here, it is not the exact component because there's an extra what we call it, a switch and a DOM or a multimeter. And she just used a 9 volts battery, which is very specific that we need a 3 volts battery. So overall, she was able to attain very good for accuracy and another very good for appearance. So overall, 4 plus 4, she got an 8. So over 10. So that'll be for now. I'll be checking the others' work. So we'll see. Drop it. So for today's video, we are going to draw a caricature of a policeman. So grab your tools and materials and let's draw together. So let's start with the oval head and draw a dividing line down the center and 2 horizontal guidelines. It doesn't need to be exactly an oval. Then, the dividing line. After the dividing line, the guideline. For the body of your work. There you have it. If you have created the policeman caricature, let me give you a big hand. If not, it is alright. We can always try until we succeed. Hope you enjoy and you learn something on this video tutorial. See you again next time. Thanks for watching. Bye. Hi, good morning everyone. I'm Mr. Richard Sabala, the ICT programming teacher of Lagro High School in Quezon City. So for today's lesson, I'm going to share with you on how to design an HTML5 document using cascading style sheet or CSS3. Okay. Here are the objectives of this lesson. The first one is you are going to tag and design an HTML5 document. The second one is to link an HTML code to CSS for styling. And the last one is to create interactive HTML5 with CSS3 landing page. For now, I'm going to use Sublime Text Editor. Try to type HTML, then press Tab. Okay, instantly, you have this basic codes. Then let's make a title, S and R. This will be the title of our browser. Next, site link, hit tab. Inside the href, type style,
.css. This will be the file name of our CSS3 code. Inside the body, type the word header, press tab, then inside of this header, insert a divider. Type div, type class row, that is the class name, place another div. You name it logo. Type img for the image, or state your path. Saan ba nakalagay yung ating logo? S, place UL, and you name it main nav. We are going to place a navigation for this. Type li for the list, place a reference, a tag, tab, then just leave it empty, our story. To speed up the process, we are going to highlight this and then copy, paste. Replace this one and type dishes. Paste, type service. Repeat the process, highlight, then type page. And type a capital reservation. Place another div, type class. Our class name for this is hero. Place a header, the biggest one, each one, at S and R restaurant. Place a BR tag here. Para maputol siya, create another div or divider. Place a class name, button, awesome. Pay for the link tag. Name it class, btn, then half. Okay. Let's S. Create a new file, style.css, code asterisk for the entire page. Just type the word margin, colon, 0, and then semicolon. Press enter, and then the padding, just set the margin and the padding to 0. We are going to set the maximum width of our navigation to 1140 pixels. Let's set the margin to 0, auto, set the left and right margin. Set the header, let's place a background, URL, img/shibata.jpg. Set the height, 100 vertical height. The background position to center. Set the background size, the entire screen. We have now the background image. Let's now yung ating list. May mga links tayo doon. So, kulay niya ay white. Decoration, none. Font size na gagamitin natin, 90%. Font weight, let's make it bold. Next, kapag in-over natin siya, okay, set natin yung kanyang RGB 67E22. Okay, yung kanyang border bottom ay 2 pixels. Solid 7 yung RGB value. Transition, all, lalagay tayo ng animation. Then yung ating padding, 5 pixel, margin sa paligid, then 0. We place all the navigations on the topmost upper right side. Okay, so let's now work with the buttons. That logo, let's have a preview of this later on. We need to call the BTN. Okay, let's set the border to 1 pixel, solid, the color E22. Let's give a padding for 10 pixels and then 30 pixels for the right. So we have the color E67, E22. Text decoration to none. Border radius 20 pixels. Margin, so right 20 pixels also. Let's proceed now to the button awesome. Margin top, let's give 40 pixels. For the button half, what is the background color? E67, E22, andun na siya. Color, white. Yung button full naman, meron siyang hover. Let's give a background color, E67, E22. How about the color? Let's give it white. Let's put transition. Let's set all, 0.5, yung kanyang easing. Okay, here we go. Here's the logo. Okay. Here's the navigation links. Okay. Pwede nyo siyang i-click. Yun nga lang, for the meantime, wala pa tayong page for this. Okay. Pinaganda lang muna natin. Next, we have the welcome text for our page. We have the 2 buttons here. Ayan, may animation yung ating buttons. And
most especially our background. Okay, I hope you learned a lot from this lesson. I'm looking forward to see your output. Thank you and have a good day. Alam niyo ba ngayon kung anong lugar ang nasa picture? As we end discussion of Mr. Jojo C. Magallanes about video lessons as alternative learning method, let us now proceed to the question and answer portion. Hello po, good afternoon. Yan. So, proceed na po tayo sa question and answer portion. I believe na ang daming video na napakita sa inyo at surely marami kayong mga nakuwang idea on how you're going to prepare your video lesson for your students for this coming school year, 2020-2021. Okay po. Sir Jo, andyan na po ba kayo? Ready na, Sir Yes, Jojo? sir. Yes, sir. Okay, Sir Jo. Sir, may question po na isa rito. Pwede po ba sa PC pero dapat gumamit ng third-party apps like BlueStack? Yes, actually pwede siya sa PC, no? Yung nga, yung sinabi, pwedeng dapat meron kayong BlueStacks kasi hindi gagana yung mga APKs na galing yung pang Android.
no? So kailangan talaga ng BlueStacks na para mapagana niyo yung mga APKs na apps doon sa yung KineMaster. So actually yung magkaganda kasi na pag sa APK, parang sa Play Store, yun pa nga, ang mada-download nyo doon is yung parang may watermark. So magsa-send kami ng link kung ano yung pwede ninyong i-download na apps, kung saan doon nyo i-download yung KineMaster na wala ng apps, which is modded na po siya. So lahat po ng mga premiums, ma-download nyo na po doon. Okay, thank you so much, sir. Sir, how to remove the watermark po in the KineMaster? Ayun, so yun nga, katulad na sinabi ko kanina, yun nga, yung ibibigay namin na APK yun, i-download nyo yung APK, then install nyo po sa cellphone ninyo. Para siyang, para siyang Play Store. Ang pangalan niya is AC Market. Pwede nyo po siya i-search sa Google. AC Market APK. So, para siyang Play Store, doon nyo po i-download yung KineMaster. So, hindi lang KineMaster po, maraming mga apps na pwede nyo pong i-download na modded or yung mga naka-crack na. No, yung pwede nyo pong i-download doon. So, once na download nyo po doon yung KineMaster or any apps po, modded na po siya. Wala na po siyang tawag dito, yung watermark. Even po yung Filmorago, Power Director. So, lahat po yan, mawawala na po yung mga watermarks po nila. Okay po, sir. What else? Sir, ano po bang advantage niya over Adobe Premiere PC? Okay, so sa pagkakaalam ko, Adobe Premiere is sa mga PC or laptops, no? So ang advantage siya talaga is anytime, anywhere, pwede ka mag-create ng video So without using your PC, cellphone lang gamit mo kahit nasaan ka, pwede mo siyang i-edit. But yung options niya, kasi ang KineMaster kasi hindi siya ganun kalawak. Unlike po ng mga Adobe Premiere Suite na napakaraming mga options, effects na po pwede mong laruin. No? Yun nga lang, medyo difficult siya kasi medyo marami. No? So yung pinakita ko kanina sa KineMaster, basic siya, which is pwedeng kay KineMaster na rin yung gamitin ninyo sa pag-edit ng video. So Adobe Premiere kasi medyo advanced siya. Marami na siyang mga options pero po pwede naman po yun. But ang advantage niya nga lang, yun katulad sinabi ko kanina, kahit nasaan ka, no? So anytime na may bigla ang video, kunin mo lang ang cellphone mo, open mo yung KineMaster, instantly makakagawa ka ng video. Okay po, sir. Sir, ano po daw po yung App Store na pwede nilang anuhan, sir? App Store, ayun nga, yung AC Market. I-search nyo lang po type sa lang po nila yan, sir, sa Google. Okay po. Lagay yung AC Market APK. So, popost kayo sa pinaka-website po ng AC Market. I-download nyo lang po yung APK. Then install nyo lang po. Doon nyo po i-download yung KineMaster po na walang watermark. Wala po siyang bayad, sir? Wala pong bayad yan. Libre po. Okay, libre. So, sir, sa AC Market, sir, pag sila doon nag-download, automatic wala yung watermark. Tama po ba? Yes. Yes compare po, compare po dun sa Google Play po ba yun? Play Store, Google Play Store. Sa Google Play Store kasi yun yung may watermark. So doon, pag nag-subscribe ka roon, pwede kayo magbayad para may unlock nyo siya na walang watermark, then ma-access nyo po yung premium. Yun nga, magbabayad ka monthly. So yun, pero may free naman, so download nyo yung AC Market, doon nyo po i-download yung KineMaster. Ano po yung unlock na po lahat. Wala na rin watermark. Another question, legit po ba or safe mag-download sa Tweakdoor or Panda Helper? I'm not familiar po dun sa website Pero doon na lang po siguro sa binigay naming link or yung sa site na AC Market. Kasi yung pong KineMaster, Kasi yun kasi yung gamit ko talaga Na doon ko rin siya kinuha. Okay po. So far, wala naman po masyadong question. Sir Andy, any announcement po? Wala naman po, sir. Si Sir James baka meron po. Sir James, any announcement po? Yes, Dom. Dom? Yes, sir. Any announcement po ba? Meron po ba tayong clarify? Yung tanong ng grade 7 and 8, may tanong yung 7 and 8 kanina. Apa. Sabi, parang naka-group din sila by division yung
Kamanaba, for HE, ganon. Makikita na lang natin pagka sa grouping kung paano ang adjustment gagawin. Kasi kulang din yung participants natin sa 7 and 8 ha? Yes po. Sir, mayroon po kung Kasi, isang clarification lang po. Sir, may lang po, nagtanong kanina. So, sir, bakit daw po di ba po hiwalay po yung grupo natin sa grade 9 and 10, saka sa 11 and 12. So, di ba hiwalay po grupo natin? So, sir, let's say example, gumawa ng module, ng SLEM, ng cookery si grade 9 and 10, tapos gumawa din ulit ng cookery si 11 and 12. Hindi daw po ba pwedeng pag-isahin na lang po? Kasi diba hindi. daw po yung content? Hindi. Kasi number of hours na tinuturo sa grade 12, 2 oras sila. Okay po. Because of the number of hours. Tayo Okay. sa 9 and 10. Okay po. Sige po, sir. Sir, may tanong po, sir. Double check ko lang po na ang gagawin ng grade 11 and 12 ay simula first quarter. Tama po ba, sir? Sir, ano po yung gagawin? Pag gumawa po sila ng first quarter, and ano po, diba, bawat division nakagawa na po ng pang first quarter? Hindi po ako nagkakamali. Di ba binanggit ko kanina, iba naman yung level natin ginagawa. Nasa regional level tayo. So, very good if they did it in the division level. Thank you. Pero sa atin level, siguro okay lang yon. At least marami tayong materials. So, thank you so much po. So far, wala na pong question. So, by group na yung discussion with regards to curriculum guide, ha? Kasi mahirap i-entertain natin lahat yung area at the specialization. Kaya sa by group tayo sasagot. Yung mga Sir, maganda tong question. Sir, maganda yung question ni ma'am. Dom, lahat ng question nila about per specialization, isulat mo lahat para pagpasok ko sa bawat group, sasagutin ko isa-isa doon, ha? Okay po, sir. Sir, may pa po rito. Yung illustrator daw po ba, pwede siya din gumawa ng module? Kung sakaling may talent daw po sa paggagawa o pagsulat? Yes, very much welcome. Thank you, pwede. Malaking tulong po siya, sir? Dalawang certificate niya, illustrator and as module writer. Opo. Okay po. Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat, ha? Thank you. Hindi pa tayo tapos. Nag-uumpisa pa lang tayo. Yan. So, marami pa tayong dadaanan na proseso. Yes. So, nasa period pa lang tayo ng orientation. Then, after this, gagawa na. Then, ipa-validate. So, yun po. So, with that po, maraming salamat po. Sir, meron pa ba isa? Magaling tanong po. May data po kaya ng deadline or timeline po? Yes. Maglalagay tayo sa group. Kasi meron tayong closing program, meron tayong graduation din. Meron tayong ibibigay na sa my group chat. Okay po. Maganda po yan. Thank you po. At maraming salamat po. Thank you.